Meron ka bang karapatan kung ikaw ay mangungutang? Ang ating batas ay walang sinasabi na karapatan mo ang mangungutang. Wala ring sinasabi ang ating batas na bawal ang pangungutang. So, as a general rule, ang pangungutang ay isang choice. Sarili mo itong desisyon na ikaw ay mangungutang. Hindi mo ito karapatan dahil hindi mo ma-enforce ang gusto mo na mangungutang sa ibang tao. Hindi rin ito bawal dahil walang batas na binawalan ka na mangungutang. Ngunit mayroong pangungutang na pwedeng ikonsidera na right o iyong karapatan. Ano yon? Kung ikaw ay active member sa Social Security System o SSS o sa Government Service Insurance System GSIS, kung ikaw ay qualified member para makapag-loan ng SSS or GSIS, karapatan mo yan na mangungutang. Yan ang example na minsan ang pangungutang ay isa ring karapatan.